tayo at umattend tayo sa Content and Create 2.0 dito sa Garden Hive, Antipolo Rizal. So, ayan, simulan natin itong video na ito at punta tayo dito para makipag-collab at makipag-engage sa mga kapwa content creator at makita natin ang ganda ng mga produkto din ng mga Rizalenyo. Ayan guys, so tara, samahan nyo ako, no? Makikulit lang tayo dito sa loob at makakilala tayo ng content creator. Ayan, so maliit man o malaking content creator nandito guys. So, huwag natin palampasin tong event na ganito. Tingnan natin ang mga pangyayari dito sa loob. So, Yan, subscribe, like, comment, and share. Blue stop! Yeah. Ang matindi, ano November ba ngayon? November 3. November 3 ngayon, pero parang Halloween pa rin, oh! Kagaguhan lang ginagawa namin, boss, eh. Basta rin nga pala, subscribe kayo sa Boss Blue Stop. Sa akin, wag na. Ako nga pala si JHDG65. Subscribe, like, comment, and share, and delete your channel. Ayos yan. Ba? Sulit na? Sulit na sulit. Busog-busog. Nakakain na. Alak. Yun, alak. Yung boss natin, tahimik, nakakuha na ng prize, eh. Tahimik na, pero may prize na, yun. Alak. Baka naman, kaming lahat. Ito yung pinakamalapit na Masquerade. Oh. Tapos na yung Halloween, pero nakapang-Halloween pa rin. November pa rin naman, eh. November pa rin naman. Yung niche ko po, iba-iba. Depende sa demand. Demand na... Doon tayo, eh. Kung ano po yung nangangailangan. Kung saan pasok. Lifestyle, food, travel. Naglalap kasi naman manggagata sa inyo, no? Tutulong sa mahirap, no? Di, bira-bira na. Charity naman, charity. So, muna tayo doon guys. Awa tayo ng maiinom. Ito na talaga yung pinakamasarap na kape. Wala nang iba. Wala kayo akit ng makinaki. Ayan guys, bali unlimited drinks dito, ika nga. Kung gusto mo magpaalasing ka. Ayan o, may drinks dito, ayan o. Yan, unlimited. Tapos meron tayong bar na pwedeng uminom ka unlimited. And food, syempre. Chicha. Yan, chicha. Yan, courtesy by Donut Wall. Yan, Donut Wall. Visit nyo na sa kanilang FB page ng Donut Wall. Yan, hi ma'am. Sige. Masarap yan. Ayan guys, so tingin tayo na ito ng Donut Wall. Kanilang kakanin. Mabigat sa tiyan ko. Lalo-lalo na kung hindi. Wala bang bot ng test ng blood sugar? Sa susunod pala, dapat maghanap tayo, no? Ayan guys, no, wala tayo na matatamis dito. Kaso kung diabetic ka, di pa naman tayo dapat diabetic. Kaya okay lang. So, wow,
thank you, Donut Ball. Ito guys, meron ditong shake. Anong tawag dito po? Shake? Shake na may alcohol? Shake na may alcohol ba, boss? Slushy na may alcohol siya. So meron ding non-alcoholic option. Okay. So try natin to guys, no? Ang kanilang slashes. Try natin to guys na yung margarita. Topping. Pwede ba? Tulad sa oras, sa how to engage video, sino. Ito parang ganito po sa mga bulitas to. Nakain ba to? Nakain ba to? Parang yan. Okay, so yan. So na lang. So ayun guys, try natin to, no? Ang watermelon margarita by Drunken Tales. Ayan. So, follow nyo na sa kanilang page ng Drunken Tales. Visit nyo na ang kanilang store. Diba, sir? Hi ka naman, sir. Thank you. Shout out, shout out. Hi, shoutout sa Drunken Tales. Okay, ayos. Let's go. Dito na pwede kang magkape. Kung medyo naantok ka, so libre lang din dito guys sa event na to ang brownery. Yan, the brownery ang coffee. Yan. So mamaya puntahan natin yan at mag medyo naantok na tayo, punta tayo sa brownery. So visit nyo na sa kanila Facebook page. Meron ayun, Facebook page and IG ang brownery. So, kamusta? Ano ginagawa natin dito? Bukod sa pamilya ko, content creation. Because content creation is the next big thing. Dito sa You must have RJ Event and brands Company. So, ayan, sponsor sila dito sa event ng Parang ano lang yan eh, 2.0. kapag bumili ka ng gamot sa hardware, libre may din. gamot pa sa hardware. So ipakita Libre ko lang yan lang, dito, guys, be no? clear, Pero kung diabetic ka, branding, bawas ka sa matamis. advertisers goes Pero hindi naman tayo diabetic, wa tayo. basura content. Ayan, so, ayan yung bestseller nila, guys. Kung saan gagawa po tayo ng content, make sure hawak-hawak ni Ma'am Seth. na Try natin to, try natin to, yung mga guys. content natin. Kasi ang advertisers Ayan. goes to Anong ingredients nito, ma'am? Hindi nahahama ang kapwa. Ingredients love. Ayan yung the best love. Yung love. Ginawa sa love. I have a question Kaya kasi. napakasarap. So, try yan. I have a question. Sige po, next. Bakit ba gusto mo maging content creator? Bakit? Masarap ka. Para kumita power. Pagmamahal mo, ma'am. Sino gusto mo naman? Power! Ayan guys, no? Visit nyo lang itong Okay. Bakit gusto mo kumita? Of Events course, and sabi nyo to Company. earn. Next Sa line. kanilang Facebook. To earn by Yes. video. So, ayun guys, kasama natin si Kid Stories. What's up mga ginagis natin dyan at sa mga viewer ni Blue Stop? Huwag kayo to follow Gate Stories! So, yan guys, follow na natin si Kid Stories sa kanyang YouTube and Facebook page. Ayan, so, follow na para sa mga travel and drinks. Diba? Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything